issue. Pero wala pa rin, para sa akin, mas maganda pa rin that individually and collectively mag-adopt ng policy of transparency. And then, do you think this committee will address concerns on understated salaries? Pwede rin. Lahat ng mga magiging parang mga red flags sa makikita nila sa mga SALNs. They can do it. And then ibang topic lang po, kung ano po yung comment niyo on the Sandigan Bayan po acquitting si Enrile po over 15 counts of graft over alleged involvement nga po sa PIDAF? Okay, of course I haven't seen yet the full text of the decision. I can base my comment doon sa breaking news. Pero alam naman natin na dati nang na-dismiss yung plunder. And even before that, dati nang nabigyan ng bail si dating Senator Juan Ponce and really ng Supreme Court, not even by the Sandigan Bayan. Now this is about 15 counts of anti-graft or graft cases. Alam mo sa amin nun, sa DOJ and also sa Ombudsman, kasi alam niyo naman, yung DOJ and BI ang unang nag-imbestiga nito. At yung aming findings, in-elevate namin sa Ombudsman. At yung Ombudsman, nag-case build up. At nalakas na yung kaso, at they found probable cause, nila sa Sandigan Bayan. Para sa amin, ang DOJ and Ombudsman, at lalo na yung Ombudsman, panahon yung dating Ombudsman, Conchita Morales, ay medyo na-frustrate kami pag ganyan. Merong mga na-dismiss na mga cases flowing from the PIDAF Napoles scam. Kasi naghirapan na nung time na yun, these were fresh and strong cases para sa amin. At yan din ang pitfalls kapag tumatagal ang mga kaso. Kasi parang parang there's lesser scrutiny, especially from the public. Kapag ilang taon ang lumilipas na hindi na-dismissan at mamamalayan na lang natin ay nadidismiss na. Of course, I cannot really say categorically, I cannot really make any judgment on the merits ng pagkakadismiss, pero nakaka-frustrate yun para sa amin, especially so na compared to plunder, mas madali na dapat ma-approve yung graft cases Pati ba naman graft cases ay madidismiss pa rin. So yun din nga ang problema kapag tumatagal ang kaso. Parang lumalabnaw na rin. So maski yung scrutiny ng publiko, yung interest ng publiko, nababawasan na. So parang pag nadidismiss na, parang hindi na rin masyado ang nagiging epekto. So yung maski yung faith ng publiko sa justice system natin, medyo nababawasan. Kasi lalo na pag mga ganyan, na mga privileged offenders or alleged offenders, mas na benefit sa mga ganyan kaysa sa mga ordinary accused. So yun lang ang aking initial reaction. But again, hindi madaling yan kapag I can reserve my further comments pag makita ko na yung buong text ng decision na yan. Alright. Sorry po, an ICI issue po kasi Senator Alan Peter Cayetano may proposal na i-include daw yung opposition sa ICI. At saka religious leader daw po. What can you say about that? Kami kasi yung aming House bill, mas broad yung membership doon. Ang problema naman kasi yung mag-propose ng opposition membership, magkaroon ng partisan color. Dapat iwasan magkakaroon ng partisan color or aspect yung mga ganyang investigasyon. At tama na, okay yung yung mails from the judiciary, from the industry, from experts, and from civil society na hindi mga partisan. Yung mga from business community, for example, pero hindi yung mga partisan. Hindi dapat ganyan kasi mahaluan na yan. Mahaluan na yan ng mga political interest or agenda. Kapag parang congressional na lang yan, investigations and no longer a truly independent investigation. May RFU this way na delay pa po ng 1 week yung pong live streaming ng ICI. Well, let's give them naman a chance to, kasi nga, they're supposed to come up with the rules. And parang yung technical expertise nila on that is parang kulang. So 1 week I think is reasonable. Thank you po.